Tara guys, manguha ta gulay, gabi, mangdulhog na ta. Hinahinay lang ta kay ini may slide ta, mga ligid ta. Oy, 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 oy. Push do rin. Oy, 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 oy. Oy, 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 oy. Miya na ta sa ubos guys. Naabot na ta. Manguha na ta gabi. Oh. Okay kayo? Okay kayo mga guys? Tara. No? Kaon mo aning gabi? Kakain ba kayo ng gabi guys? Masarap yan. Yung hindi kumakain yan, ano tawag dyan? Mayayaman. Hindi. Kadalasan talaga kumakain ng gulay na gabi. No? Dito talaga sa probinsya, una talagang makikita na gulay, yan, yung gabi. Kasi madali lang yan mabubuhay. Kahit saan yan tutubo. Diyan sa kanal, ang dami dyan. No? Tubig kasi katapat niyan eh. Diyan sila tumutubo sa tubigan. Di ba? Uli na ta kay nakakuha naman tag gabi. Tara guys, let's go na. Tapos naman tayo nagkukuha ng gabi eh. Pila na ka? Sunod naman natin kagawin, Eh. magluluto na. Sino gusto kumain ng gulay na gabi? Halina kayo, punta na kayo. Para samahan nyo kaming kumakain ng gulay na gabi. Ito lang po. Thank you for watching.